Akin pong binabati ang bawat isa na naka-join sa ating FB Live and Zoom meeting. Magandang gabi po sa ating lahat. So tayo po ay nagkaroon na naman ng pagkakataon upang tayo po ay mag-aral ng patungkol sa kalusugan. Bagamat tayo po ay nakaranas ng masamang panahon, nawa po ang bawat isa po sa atin ay nagkaroon ng magandang connection para maging bahagi ng ating pag-aaral. So bago po tayo magpasimula, tayo po ay manikluhod or yumuko sa mga makakayuko po. So tayo po ay manalangin. So let's pray. Father in heaven, maraming salamat po sa pagkakataon na ito na ibinahagi niyo po sa amin upang kami po ay makapag-aral muli ng patungkol sa kalusugan. At Panginoon, hinihiling po namin ang gabay, nawa ang aming puso't isip ay ihanda niyo po sa aming pag-aaralan at ang mangunguna po sa aming pag-aaral ay inyo rin pong gabayan. Patawarin po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ito lang po ang aming samot hiling at dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. So, sa ilang linggo po na pag-aaral natin ng patungkol sa kalusugan, nawa ang bawat isa po sa atin ay napagpapala ng ating Panginoon at yung mga napag-aaralan po natin, nawa atin pong nagagamit sa pang-araw-araw. So, akin na pong, para po sa ating pagsimula, akin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong tagapagsalita ngayong gabi, walang iba kundi si Sister Donna. Hello, sister. Hello po. Oo, narinig ako, no? Clear na? Yes po, naririnig po. Okay, good evening, brethren. Maulan, no? Pero very exciting yung pwede nating mapakinggan ngayon, no? Kasi ito ay about yung isang sakit, no, na lagi usual na nararamdaman or meron, no, ang isang tao. And usually din, no, marami na ring nagtatanong sa akin with regards to the natural healing, no, na pwedeng gawin sa sakit na ito. And I'm talking about no less than the sakit na ito, yung acid reflux, no? Or we call it GERD. So, I don't know, no? But yung symptoms niya kasi very confusing din. And usually ito, marami rin itong mga prescriptions, no? Na usually nagagamit din, no, ng mga meron ito. Kaya naman minabuti ko na i-discuss itong topic na to dahil yun na nga, una, maraming nagtatanong sa akin about it, no? And then pangalawa, ito yung parang pinaka-common na binibigyan talaga ng prescriptions or pinagagamitan natin ng traditional, no, na mga medicines, which is I would be sad to inform you na maraming side effects, no? At delikado talaga, lalo na para sa ating mga kidney, sa liver, sa mga cognitive functions natin, or I'm talking about yung sa brain natin, no? Na more often than not, hindi natin nako-consider or hindi natin alam, no? Bakit mo nga naman mako-consider ang isang bagay kung hindi mo nga alam in the first place, 'di ba? Kasi actually wala naman pagka binigyan tayo ng mga prescriptions, wala naman din talagang maglalakas na loob na magtanong, 'di ba, sa prescribing doctor na ano ba ang pwedeng side effects nito? I mean, let's be honest, right? More often than not, we give respect kasi we feel that authority sila, no, pagdating sa ating health. Kaya dun sa point na ganun yung respect natin, nakakalimutan na natin yung need, no, or yung right natin to ask. Kasi karapatan po natin yan bilang patient to really ask
the prescribing doctor so that alam din niya na alam natin, no, kung ano ang mga possibilities. At kapag ka nagtatanong tayo, more often than not, mararamdaman yun ng prescribing na doctor na, ay, mag-iingat ako dito sa pasyente na ito sapagkat parang very keen, no, about these things na very critical talaga sa health niya. So I think it will also put the prescribing doctors a notch higher when it comes to treating you. Kaya maganda po yung gano'n na i-practice po natin, no, in case na we really have to go to a traditional doctor. Let's make it a point that we ask the side effects, we ask for the possible yung mga reactions, no, with whatever other medicines that you're taking. So, very standard po yan at hindi po dapat ikahiya at dapat po talagang isa yan sa mga dapat na ginagawa natin para ma-protect natin yung health natin. Remember, it's our yung bodies at the same time. Hiram lang natin ang bodies natin, no? Hindi sa atin to. And it is the temple of God. So, talagang let's be sure na makikita din naman ng mga angels as our witnesses na talagang noong nagpunta ka sa isang doktor, pinaglalaban mo ang karapatan mo sa pangangalaga ng katawan na binigay at pinahiram lang sa atin ng Panginoon. So let's always bear that in our minds, brethren. Alright, so let's start with ganito yun, no? Marami actually na mga sakit na marami ding mga traditional na mga medicines. Now, ang nangyayari kasi usually, we're just discussing yung natural, no? I just found it na better na or mas applicable, mas practical at the same time kapag nadidiscuss talaga natin yung mismong sakit. Tapos, ano ba yung na-expose sa atin? Ano ba yung binibigay sa ating prescription? And then at the same time, sa dulo, ito yung natural na katapat. So, hindi tayo parang dun lang sa level na, dito natural. Of course, talagang dapat natural lang gagamitin natin. Kaya lang, dito sa point na to, kaya parang magkakaroon tayo ng iba't ibang exposure din, no? Sa mga iba't ibang diseases na pinagagamitan nga ng mga traditional medicines para mas alam natin, para mas conscious tayo. Kasi minsan, pag pinag-uusapan lang natin, kunyari si garlic, alam ko na yan. Ilang years ko nang alam yan. Or yan naman kasi talaga lagi. Pero, kapag kunyari si Zantac, for example, ang kaharap mo, 'di ba? Kapag hindi natin dinidiscuss itong yung other side, hindi tayo magiging conscious eh. Like, hindi natin maaalala si Ginger, for example, 'di ba? Kasi ang kaharap natin si Zantac. Zantac is a brand name, no? So what I'm saying here is, kapag na-familiarize natin ng mga sarili natin sa mga traditional meds, mas ma-appreciate natin kung napag-aaralan natin siya at the same time, kaakibat siya ng pag-aaral din natin ng natural. Iba kasi pag natural lang, no? I hope you're really getting my point here, na mas maganda kung balanse, expose tayo sa pareho. Say, si antibiotics, ano ang panapat natin? Di ba? Meron tayong garlic, meron tayong turmeric, right? So, mas maganda, mas tataas yung sense of appreciation natin sa natural na meron tayo na bigay sa atin ng Panginoon. Kasi mako-compare natin siya eh. Unlike kapag ang nakikita natin yung natural lang. It means that parang kung sa tao, no, kapag nakakakita ka ng maganda at pangit, hindi ba pagka maganda lang ang nakikita natin, hindi natin masyadong ma-appreciate. Pero kapag tinabi siya sa isang pangit, mas gumaganda siya or mas na-appreciate natin yung maganda. Di po ba? Ganun din sa medicine or dito sa ating training, no, for medical missionaries, no. Mas ma-appreciate natin si natural na mga medicines kapag nakikita natin
kung ano yung difference niya kapag na-discuss natin, huwag tayong matatakot. Matakot tayo na gamitin, pero huwag tayong matakot na ma-express or malaman natin kung ano yung mga negative out of this para mas ma-appreciate natin at talagang mas gagamitin natin yung mga natural na medicines na binigay sa atin ng Panginoon. If meron po kayong kalituhan or question about that approach, pwede niyo po akong tanungin in a little while, no, kung bakit ganun yung parang magiging theme natin for this particular evening, no. So, expose ko po kayo sa mga traditional medicines ngayon. I would even mention brands, no, para ito yung tinitake ni ganito o kaya ito yung na-take ko nun or ito yung iti-take ko ito yung piniscribe. Hindi ba mas makaka-relate po kayo? Kaya mas maganda po yan, mas tataas po ang ating sense of awareness. Alright, so basic lang po tungkol sa acid reflux. By the way, pareho lang po itong GERD at saka acid reflux, no? Some people are also confused about it. So let me just clarify na it's just the same. May magkaiba lang ng terminology, but really, scientifically, it's just the same. So, ano ba yon, no? Ano ba itong GERD na ito? It's short for gastroesophageal reflux disease, no? Commonly referred nga as GERD. At actually, millions of people lang naapektuhan. Hindi lang po sa Philippines, kung hindi buong mundo. So, it's really very common. Kaya, pag common, usually, maraming mga pharmaceuticals na maggagawa or magpo-produce kasi there's a big market, no? Hindi siya maliit lang na portion. So malaking market, ibig sabihin very high probability for sales, no? Kaya marami talaga siyang mga gamot. I will show you later, no? Maraming mga gamot, no? And then maraming tao, no, millions of people na once or twice in a month affected nito or nakakaramdam ng pain ng sinasabing acid reflux na ito. Okay, so nangyayari siya dahil ito yung time na yung content, no, nung ating siya napupunta sa esophagus, okay? Na hindi dapat. Kung makikita ninyo dito sa ating ating visual aid, ideally yung left, no, the one in your left is the ideal. Hindi dapat naka-contain, no, yung stomach acid. Nakasara, no? Tingnan nyo yung sphincter, sarado siya. Sarado siya kasi after that is the esophagus. So, if you look at your right, ayan po yung picture naman ng merong GERD, no? May reflux, may acid reflux na disease. So, yan po ang nangyayari, no? Yan po ang nangyayari sa loob ng system, no? Or sa katawan ng isang tao na merong acid reflux, no? So, hindi nakasara, naka-open, therefore nakakaakyat ang acid sa esophagus. Yun yung nagkakos ng masakit, mahapde, actually iba-iba, depende dun sa mga tao. Now, ang problema lang kasi talaga, very irritating yung acid, no? Well, it can also cause damage, no, sa lining ng esophagus, no? So, ang pinaka, yan yung nag-create ng pain. At the same time, other than that, kapag ka merong comorbidities or may iba pang sakit yung isang tao, mas magkakos siya ng problema kasi, for example, you have hypertension, no? If a person has hypertension, tapos mag-a-attack ito, talagang magkakos siya ng mas heightened na blood pressure because of the pain and other complications. So, ideally, sana wala tayo nito.
So, ito yung mga usual na symptoms ng GERD or ng acid reflux. Yan, may persistent heartburn, no? Burning pain or pressure, no? Sa chest area. And then, meron ding chest pain, no? It can also be presented in dry cough and bad breath, and then hoarseness ng, lalo ng sa throat area, boses, no? Sa pagkagising sa umaga. So ngayon, another thing din yan, no, nagkakalito-lito rin minsan, ano ba ito? Is it heartburn? O baka mamaya, may mga ganun ding mga issues na baka heart attack na pala or cardiac, no, na attack. So, kailangan, let's be very, dapat maging cautious din tayo, no, na bantayan natin ito kasi, di ba, usually a month, no, before a stroke or even a heart attack can happen. May mga signs no. Now, baka naman GERD pala, hindi naman pala talaga yun yung sign ng heart attack or stroke. So, let's try to be intelligent about it, mga brethren. Kailangan nating alamin talaga ang sakit na ito para hindi rin tayo magbigay ng undue stress sa ating mga katawan or sa sistema natin. So now, dito na tayo. Kapag untreated, no? Kasi iniisip natin, madali lang i-treat. Madali lang mawala. Okay lang. So in short, you will not take it seriously. So this is what can happen, no? If you don't take it seriously or if you don't treat it, then it can scar the lining. Yun nga, ito yung kanina, yung pinakita kong isang picture, no? Na yung lining, no, pwedeng masugatan, no? And then, yun na, mag-uumpisa na yun sa clinical presentation na mahirapan ka ng maglunok, no? Pag may ganung difficulty, medyo, it's time for us to, do something or, check it out, no? Kasi, ibig sabihin medyo may ibang level na po yung nangyayari sa loob, no? Lalo na sa lining ng esophagus. So, again, it can also be a cause of, or the risk, no? A risk factor for cancer ng esophagus. So, meaning, hindi po natin, we cannot take it lightly, brethren. Okay, so yun, I was saying, kapag hindi natin inintindi, we take it lightly, it can even lead to as serious as a cancer sa esophagus. Okay, so ano yung mga traditional drugs, no, or treatments na binibigay usually para dito sa pangangasim, pagsakit, or para dito sa GERD na ito? So, okay. Usually, binibigyan tayo ng traditional doctors na mga proton pump inhibitors, no, na nagsusuppress. That's in addition to the different classes ng mga antacids, no. Ito yung mga nagsusuppress sa production ng stomach acid, no. So, all these, meron po itong mga serious na risks. Noong bata ako, nung naririnig ko, no, kapag minsan nalilito, baka ulcer, basta't sumasakitan siya, no, may mga ganong iniisip na, baka ulcer siya, or baka ganito, or yung pag-aasim, ganito. Pero, ang madalas, no, usually na nangyayari is, pupunta sa drugstore, and then, bibili ng mga antacid, yun yung common, no? Kasi lalo na karamihan dito sa mga antacids na to are really, kumbaga OTC, no? Or over-the-counter na mga items. So, all the more na mas delikado kasi ang iniisip natin, it's over-the-counter, so hindi siguro serious ang possible na maging side effects. So, let's not think of it that way, brethren. Hindi po totoo yan. Kasi ito nga po, pinag-aaralan natin ngayon para makita natin na kahit parang napaka-simple na antacid, hindi pala mabuti talaga sa katawan at may mga serious na consequences. So here,
ito yung mga antacids, no? Maraming klase, no? So, I really mentioned here some of the brands mismo para alam natin na ito yung pinag-uusapan natin, no? So, kung meron mang ahente, no, or I don't know kung sino man na pwedeng nanonood nun, nagpe-prescribe nito or nagtitake nito, let's be very cautious, no, about this. So, hindi ako nag-expose nitong mga to para manira, no? Let it be known na hindi po paninira. Kung hindi, more of dun po tayo sa pag-aayos, no? Naayos natin ang mindset natin to be aware, no, with all these specific brands, no? Hindi para siraan po sila. Kung hindi, para po iayos natin ang mindset natin at makaiwas po tayo dito sa mga ganitong kala natin simple lang, no? At walang possible na risk. So, you have here, yan, yung mga brands, no? You have aluminum and magnesium hydroxide. May iba't ibang brands dito, no? At lalo na yung sodium bicarbonate, that's a generic name. I'm not familiar anymore, no? Kung ano yung mga possible din. But that is really widely used, no? But maraming brands po ito. Hindi ko na lang na-specify. So, but again, pag nakita na natin itong mga generic name na to, let's be aware, let's be conscious, and let's be cautious as well na ay, hindi ito okay. Ito yung mga sinasabi ni Sister Donna na isa sa mga antacids. No? So, ano ba ang benefit nila? Alright, it says, taken an hour after meal, temporarily. Ayan, brethren. Temporarily, it neutralizes yung stomach acid, no? Ibig sabihin, yung pananakit pwedeng mawala, but temporarily. Okay, not in the long run. I mean, not in the long term. And then, mayroong relief sa heartburn or sa pain, no, from stomach acid. So, ang problem is that may mga major na possible na effect ito. So, kapag regular consumption natin ng aluminum, okay, nagkakaroon ng accumulation na very toxic sa ating brain at saka sa nervous system. Alright? At hindi pa kasama dito yung mga naaral na, no, na go through na ng mga trials, no, clinical trials na drug interactions. Meaning, this, in the case of yung tao na may GERD lang, okay, ito yung possible na makukuha. Brain issues like mga cognitive impairment, dementia for one, or even Alzheimer's disease. At the same time, sa ating nervous system, marami din pwedeng gawin ng aluminum, kagaya ng yung ating mga B1, B12, no, na mga supply or nutrition, no, pwedeng maapektuhan din dito sa mga content nito. So, what does it mean? Ang nervous system, yan po yung nagpapatakbo ng nerves. So, what does it, parang mga kuryente yan sa katawan natin, no? So, that's in the case of a person na may GERD lang siya. Now, ang sinasabi ditong danger kapag sa drug interaction is that this is for others na may comorbidities, meaning kapag may diabetes, may hypertension, no? May iba pang mga sakit, no? All the more that it becomes so evil because may mga drug interactions. I have a list of those. Hindi ko na sinama muna dito kasi ang ina-assume lang natin dito ay GERD lang po ang problema natin or yung isang tao, no? Or yun nga, acid reflux lang meron ang pasyente or magiging o tao na i-check up ninyo, no? Okay, other than the antacids that I've mentioned, no, yung mga aluminum na yan, meron ding sinasabi mga H2 blockers, no? Ito na po yung mga brands din, no? And the others are not included, the other brands na we have here locally, kasi marami na rin tayo ngayon mga local pharmaceuticals. Pero hindi ko pa nasama lahat. There's Zantac, Axid, Pepcid, Tagamet. I don't know if you're familiar with this. I hope hindi po kayo gumagamit nito.
No, these are the H2 blockers. This is another class of antacids. Okay? Yung kanina, and then ito naman, another. Kumbaga may groupings, no? May groupings. Kasi aayos, pagtitreat no ng traditional meds sa acid reflux by groupings. Okay, pag dito, like yung kaninang first group, hindi pa masyadong malala yun. Okay? Ngayon, you go to the H2 blockers kapag kami hindi na kaya at si H2 mga H2 blockers naman ang gagawa, no? Ang magagamot. So these are the brands. So ano yung benefit ng mga acid blocking medications na ito? Yung histamine, no, na nag-ano ng ating stomach acid, na bablock niya. Kaya niyang i-block yung receptor both sides. Okay? Yung receptor at saka yung mismong receptor na nandoon sa cells ng stomach. So, block na block. Block talaga. Ibig sabihin, naharangan. Okay? Na i-impede, no? Na napipigilan ang paglabas ng stomach acid. That's what it's doing. All right, so nare-relieve yung heartburn, nare-relieve yung pain, okay? Although the H2 blockers does not prevent, does not treat yung inflammation na pwedeng mangyari or the erosion, no? Dun sa esophagus, no? Kapag may GERD. Yun po yung nangyayari pag palagi tayong na-attack nitong GERD na to, 'di ba? Yung kanina yung explain natin, it can really cause yung sa lining, no? Ng inflammation doon sa lining ng esophagus. So itong H2 blockers, hindi po nakakatulong yan. Again, temporary lang. Yung pagbablock nila, that's it. Just for the relief no ng symptoms. Heartburn and the pain. The problem is that temporary na ngayon nagagawa nitong mga brands na ito or ng mga gamot na ito, it can also cause pa yung mga side effects. Take note, brethren, minor po. Minor pa lang. Mamaya, later on, may major po. Insomnia, headache, nausea, vomiting, fatigue, muscle pain, diarrhea, constipation. So, ito parang mga common din, no? Pag pinaghalo mo naman sa ibang mga sakit, these are very normal na mga symptoms din. Kaya, sometimes, hindi mo masasabi na, ay, may ganito ako kasi pala I'm experiencing this. Kasi you can also experience all these side effects with the other things that you've been doing or with the other diseases that you have. 'Di ba? So, ito yung minor side effects. Now, let's go to the major. Ito naman yung hallucinations. These are talagang medyo, hindi po biro ito, no? Yung hallucinations. Yan po yung parang nagdodoble paningin or sa ano po ito, cognitive din. Nakakahilo and then at the same time nag-hallucinate ka na parang may nakikita na ganyan or you're being stressed kasi may mga seemingly sa paligid mo may kakaiba. So nag-hallucinate ka, nag-imagine ka or may mga imaginary kang nakita. So 'di ba sobrang strange ito at saka nakakatakot din. So yung impotence, for the ones who are trying to have babies, di ba, or trying to get pregnant, this is not good, no? And then decrease white blood cell counts. Sa mga infections, sa mga inflammations, delikado po kapag mababa masyado ang ating white blood cell count. Regular heartbeat, this is so dangerous lalo na dun sa mga may sakit sa puso. Rashes, visual changes sa mata po yan. Delikado rin po ito dun sa mga malalaman level ng diabetes, so hepatitis, and other allergic reactions, no? So, let's just say, yan pa lang ang sakit natin, nakaka-stress na po itong mga possible side effects, di ba? How much more kung meron pa po na, God forbid, na meron pa tayong ibang mga chronic diseases, no? Now, ito yung major caution for this kinds of, yung antacid both and the H2 blockers. Yan, ito na yung dementia, Alzheimer, cognitive impairment. Ibig sabihin mga iba pa other than dementia and Alzheimer. Marami pa po. At saka yung mental impairment. So, napaka-serious po nito. Kung aaralin natin ng mas seryoso, talaga ang mag-i-end up po tayo nito na we will conclude na
Akala ko antacid lang, no? Punta lang ako sa drugstore and then that's it. Just so na ma-relieve yung pain, no? Or lalo na kasi talagang hindi comfortable yan eh, no? So, delikado po. Now, ito naman yung this is the third class, okay? Meaning, the first, second, yung kaninang na-mention ko. Ito na yung pang-third na grupo. Ito na yung proton pump inhibitors. Ayan po, hindi ko po alam kung familiar kayo sa mga brand na include ko dito, but there are other brands, no? But if you will look at dito po tayo sa left side, leftmost, yun yung, basically ito yung generic name, no? If you look at this, kasama po yan sa mga proton pump inhibitors. Prevacid, Prilosec, Protonex, Acifex, and Nexium. Yun yung mga specific brands. But then, for the yun nga, generic, yan, omeprazole, pantoprazole. I don't know how, but just the same, let's be very careful about these drugs. In-expose ko na lang po ito, not for anything, but for you to be careful. So, ano ang ginagawa ng PPI? This is what it does. It blocks then yung secretion, of course, ng acid, no? Para ganun din, no? Parang sa H2 blockers, except that iba yung system nila, iba yung mechanism. Alright? In short, mas high-tech ang PPI pagdating sa pag-block ng secretion ng stomach acid papunta sa esophagus. Alright, so nagsisecrete siya ng hydrogen ions sa stomach lining so that, alright, nai-inhibit or napipigilan niya yung acid secretion, okay, papunta doon sa esophagus from the stomach lining. So, what's happening here is that ganun pa rin. Same pa rin naman yung mechanism, but magkaiba lang yung way nila. Kasi nga, mas iba yung level nito. So, yon, they suppress stomach acid more completely at saka at a longer time. So, dito makikita, mahalata mo talaga na mas mataas yung level ng PPI compared to the H2 blockers and the other antacids, no? Kagaya ng mga sodium bicarbonate, no? Kasi nga, iba yung system niya. Then, ang sabi pa dito, it can also alleviate yung heartburn and protect. Kasi yung, di ba, yung previously the two classes na na-mention natin kanina, hindi niya kaya. Ito, kaya niyang gawin. Yung mag-protect sa possible damage na nagagawa ng stomach acid papunta doon sa lining ng esophagus. Kaya niyang i-prevent yon, no? So, na-alleviate niya at a longer time, ibig sabihin napapaganda niya or napapawala niya yung, nare-relieve niya yung pain out of the heartburn, out of the stomach acid na umaakyat, nare-relieve niya yun at a longer time. At the same time daw, napoprotect pa niya yung, hindi ko po pinopromote to ha, sinasabi ko po, in-explain ko po to para makita nyo yung pinagkaiba ng mga classes ng mga drugs for this Now, ang major nating issue dito for the PPI is that by laboratory test, it can really 90% ang nakita ko po sa brethren, yung sa pneumonia, no? Magli-lead talaga. You can develop pneumonia sa lungs or lung issue ito if you take this kind of drug. So, masasabi natin na, oo, parang mas mataas yung level na comfort, mas mataas, mas kompleto, longer yung kanyang pain relief, no? Napoprotect pa niya yung lining na hindi ma-damage, yet mataas din, it is actually correlated at saka, yung kanilang, at mas mataas ang sinasabing protection, but then at the same time, mas mataas din yung mga risk. Pneumonia, fracture risk, lalo na for the elderlies, okay? So kung po pwede, hindi natin gagamitin to or ipapagamit sa mga elderlies na lalapit sa atin for this issue.
And then yung nutrient depletion or pwedeng magkaroon ng imbalance. Meaning, maraming hindi ma-absorb, no? Lalo na ang calcium, B12, folic acid, vitamin C. Specifically, itong apat na to. Hindi po ito na-absorb when you take this, especially at a regular basis, itong mga PPI na ito. So there are other classes. The other one is pro-motility. Ayan na yun, and the other one is the magnesium. Ito, yung Gaviscon, I think this is very familiar brand din. No? So these are the other classes. Okay? Ito yung mataas din, mataas yung protection. Kaya lang ito naman ang tatamaan na naman na dito ay ang mga liver natin at kidneys. Alright? So, I don't want to dwell on this, no? But if you want, you can ask me later on kung paano siyang nag-a-attack ng liver at saka ng kidneys natin if you're taking it, no? Especially on a regular basis. So, yan yung mga major caution for this. Alright, so dito na tayo sa mas exciting at saka mas tama na gagawin natin or approach. Ito na po yung positive. Ito na po yung gift sa atin ng Panginoon na hindi natin kailangan ng mga side effects na yon. But at least now we can say, ay, may side effects nga talaga. Hindi yung sinabi lang niya or sinabi nito or sinabi ng kung sino, right? But alam talaga natin kasi napakita na po natin kanina, no, na-discuss na natin, all those are coming from trials, clinical trials and tests, no, sa mga patients, no, na nag-take nun. Hindi po katang-isip, hindi kwentong barbero. So now we can appreciate better, ay, ang dami palang negative na possible na risk, no, sa ating kidney, liver, lungs, and the whole system, lalo yung cognitive function natin, talagang pwedeng tatamaan po yan, no? Sino po ba may gusto na magkaroon ng dementia or ng Alzheimer? Di po ba? So, kayo po, decision niyo po yan. Now, because of that, na-expose na tayo dun sa negative, dito naman po tayo sa positive, no? God is so good. God has given us these natural ways to combat this GERD, no? This acid reflux, no? So this is the good news. At nasa atin na po yon. Ano ba talagang gagamitin natin? Yon na mas mabilis nating makuha sa drugstore or ito na mga natural alternatives na binigay ng Panginoon na walang side effects. Medyo mas mahirap, I mean, in terms of paano siyang gagawin, I mean, hindi naman talaga mahirap eh. Medyo mas inconvenient siya compared to just going to the drugstore and buy, 'di ba? You have this money, then you buy. It's easy. Then you swallow, 'di ba? Pill mentality. Mas marami pong nadidisgrasya sa pill mentality kasi usually kung gaano kabilis, no, instant yung relief, instant din po yung next na possible na damage na ginagawa sa ibang sistema natin o ibang organs. Okay, let's go. So, here, you have here, ito po yung mga very basic at the same time, ito po yung mga, sabihin na natin mga gold standard pagdating sa GERD or acid reflux. Okay? Of course, primary is yung diet and lifestyle. Alright? Napakahaba po nito, pero ikipaiklian po natin. Diet and lifestyle, of course, ang ating 8 laws of health, di naman talaga mahuhuli yan, no? Pero specifically, let's avoid pagka merong GERD or may lumapit sa inyo na merong ganyang reflux, hindi po pwede ang naggagatas siya, no? Dairy-free dapat ang diet at the same time, as much as possible, gluten-free ang mga kinakain. Iwas-iwas sa mga yung mga processed, lalo na yung may mga gluten at saka dairy, no? And then the lifestyle, let's just go yung ating laging pinag-uusapan, no, na dapat na lifestyle ng isang matuwid na anak ng Diyos, okay, or child of God. Okay, so you have here licorice, no? Meron na tayo nun, I think meron na tayo dito niyan. Ito aloe vera, singkamas, basil leaves,
Fennel, I don't know if you're familiar with fennel, pero meron na rin dito po niyan. I'm not just sure kung ano ang Tagalog niyan. Pero nakakita na po ako sa province. Cumin seeds, eto po yung nasa picture. May certain smell po yan, no? I think, kasi vegetarian po tayo, so dapat familiar tayo with this. So, usually, ano siya yung as a flavor, enhancer din. So, ginger, banana, and the coconut milk. No? So, sige, doon na lang natin i-discuss kung anong po nang gusto nyong gamitin dito, pwede na po natin i-discuss yan sa Zoom. So, for now, that's it.